sumasayaw, ganyan, no? Diba? Oo nga no, bagay nga. Pero dapat, bago ka kumanta, i-introduce mo muna sarili mo. Yun lang pala eh. Kayang-kaya ko yun. Pakinggan mo ako. Here we go again. Nambay Garabito, Apo. Siyak ni JR Paladet. Awawagak Apo ni Apo Kapitan. Kindagiti Barangay Official la. Sumala kayo Apo habang kumangkanta. Ganon. Ang galing mo naman, daling-dali mo ah. Siyempre, ako pa. Ikaw ba naman yung lagi sa kasalan? O Kuya JR, Oh no! anong ginagawa mo dito? Nalulungkot ako. Wala kasi ako napasadahan. Wala akong panghulog sa motor ko. Kawawa ka naman Kuya JR. Kaya nga eh. May pera ka ba dyan? Baka pwede mo akong pahiraman. Panghulog sa motor ko. Paano yan Kuya? Wala pa naman akong pera ngayon. Yung kwintas mo, pwede mo naman isang layan. Hindi pwede, may sentimental value to. Bigay pa to ng lola ko. Bakit? Humihinga pa yung lola mo? Hindi na, matagal nang nasa sementeryo. Oh, yun naman pala eh. Patay na. Hindi na malalaman. Ay hindi pwede, sa iba ka na lang humiram. O kaya, kay Baak. Ayoko doon. May utang pa ako doon. Baka maalala niya yung utang ko eh. Singilin niya ako. Malay mo, nakalimutan niya na yon. Ba't hindi mo subukan? Hindi niya makakalimutan yun. Basta pera. Bakit? Mukhang pera ba si Baak? Oo naman. Umukhang yon. Hindi nagpapalugi. Kaya pala ang mahal ng singil niya nung may pinagawa ako sa bahay. Sa susunod papagawa ka, sa akin na lang. Minsan nakasil ako. O kaya promo. Bakit? Meron na bang ganon? Wala. Ako lang yung gumagawa ng ganon. Makakatipid ka pa. O siya, sa susunod na maipapagawa ako, kokontakin na lang kita. Paano yan? Wala akong cellphone. Baka may extra kang cellphone dyan. Pwede mong pahiram sa akin. Mas mabilis mo akong kontakin. Oo, may extra akong cellphone. Pero ingatan mo may sentimental value na naman yun. Ano? Meron na namang sentimental ba yung cellphone mo? Oo, galing naman yun kay lolo ko. Kukisti sa bam. Nagadumang nga apong mo. Hindi pati na rin yung lolo mo. Oo, sinamahan niya yung lola ko. May forever sila eh. Ang sweet naman nila. Pati sa kamatayan, nagsama sila. Aba, syempre, ganun nila kamalang isa't isa. Sa katunayan, may team song pa nga sila eh. Ano? Pati timsong meron? Ano yung timsong nila? Alam mo ba yung Till Death Do Us Part? Ha? Oo, alam ko yun. Yung... I know that you're my mind. Eh, asan dun yung Till Death Do Us Part? Teka, hindi pa ako tapos. Till death do us part. Oh, di ba? Galing-galing ko. Ba't parang ang layo ng tono mo sa kantang yun? Anong malayo? Ganun yun. Tsaka may sarili akong bersyon. Ayos E di magpatayo ka ng recording studio mo. Naku, wala nga akong cellphone. Wala pa akong panghulog sa motor ko. Magpapatayo pa ako ng recording studio ko. E di pag-ipunan mo, malay mo diyan ka sumikat, pwede ka nang tawagin na Palanit Singer, Palanit Band. O di ba? Mas unique. Oo nga, no. May point ka. Pwede akong kumakanta habang sumasayaw, ganyan, no? Diba? Oo nga no, bagay nga. Pero dapat, bago ka kumanta, i-introduce mo muna sarili mo. Yun lang pala eh. Kayang-kaya ko yun. Pakinggan mo ako. Here we go again. Nambay Garabito, Apo. Siyak ni JR Paladet. Awawagak Apo ni Apo Kapitan. Kindagiti Barangay Official la. Sumala kayo Apo habang kumangkanta. Ganon. Ang galing mo naman, daling-dali mo Siyempre, ako pa. Ikaw ba naman yung lagi sa kasalan? O di ikaw na magaling. O siya, diyan ka na. May bibilin pa kasi ako. O siya, yung sinabi ko kung may papagawa ka, sabihin mo lang sa akin. Yeah, boy. Oo, sige, diyan ka na. There you are. Oh, si Andres yun Oh, Andres, anong ginagawa mo dito? Oh no! Hoy, kinakausap kita.
Lakas ng tama mo ah. Kanina pa kita kinakausap. Bakit? Anong problema mo? Sabi ko, anong ginagawa mo dito? Hindi mo ba nakikita? Nakaupo ako. Parang ang tamlay mo ata ngayon. Wala kasing ulam sa bahay. Hindi pa ako namigay. Para yun lang. Kakaganyan ka na. Di pumunta ka sa sementeryo. Madaming pagkain doon. Ayoko dun. Panis ang pagkain dun sa sementeryo. Ayun ang sakto. May dalas ang ulam. Boss! Nyato dalam! Si Daan! Bisinak! Hey, napay. Sakto! Mabisinak, Brads! Panyati, Brads! Oh yeah. Pow! Weng. Ha! Nagimas ang Brads! Nice. Kanya ka to yung Brads! You go home! Okay, okay. I love you, Brads! Oh yeah. Take care! Thank you! Discarding malupit, George. Ba't ba ako pupunta sa sementeryo? Ang lapit-lapit ng pagkain. Wala ka talagang pinapalampas ne. Pati matanda, inagawan mo pa ng pagkain. Bakit? Hiningi ko naman ah. Hindi ko naman kinuha. Ha? Oo. Sama? Huwag kita. Tap, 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 tap. Sa'yo na lang. Nakakulang pa sa'yo yan. Ang tusi mo naman. Kung nga lang binibigyan, ayaw mo pa. O yan, solve na yung problema mo. Tanggal na siguro dyan yung lungkot mo. Nice. O ba, siyempre, food is life nga eh. O siya nga pala, nahanap mo na pala yung baby mo? Oo. Nice. Alam mo ba kung sinong salarin? Eh sino? Sinong kumuha? Eh, sino pa nga ba? Eh, si Baak. Ha? Si Baak? Ba't niya naman kinuha? Ha? Ay, nako. Hindi ko alam sa taong yon. Bakit niya ginawa? Ang lakas talaga nung tama ng taang yun. Di pa kasi siya mag-asawa. Kaya nga. Di ba, ikaw, may gusto ko sa kanya? Ikaw na lang asawain, no? Wag ka nga. Di pa ako ready sa ganyan. Ready, ready. Kasawa kayo din. Dito mo napapanan na. Eh ayaw ko pa nga eh. Ba't mas marunong ka pa sa akin? Eh, kung ayaw mo, diwag. Diyan ka na nga. Bakit? Saan ka napupunta? Siyempre sa bahay, doon ko to kakainin. Baka humingi ka pa eh. Kala mo naman hihingi ako. Sayong-sayo na yan. Talaga. Diyan ka na. Goodbye. Kala mo naman mauubusan ng pagkain.